Yung noodles natin ay rice noodles, kaya ganyan siya. Wala tayong onion, garlic na naglagay tayo ng garlic. Yan po. May sweet balls, then sliced chicken, plus manghang with oyster sauce. Yan po. Kainan na. It's simple. Hi! Kainan na. It's a simple noodles na breakfast. Stir fry siya. Spicy. Kainan na. Bye-bye. Thank you for watching.